Good morning! Ito po ang ating special offer, Sinangag ng Mani, at pakinggan niyo po ang ating mga bali-balita. Yoroshiku po! Magandang umaga po. Ito po ang unang balita na mag-usap tayo by Bikyo Osawa. Chinese armed vessels patrol waters around disputed islands and green Japan. Ang mga armadong sasakyang pandagat ng China ay nagpapatrolya sa katubigan sa paligid ng mga pinagtatalo ng isla na ng Japan. Sinabi ng gobyerno ng Japan na ito ang unang pagkakataon na ang apat na sasakyang pandagat ng China na may dalang tila mga kanyon ay nakapasok sa teritoryong karagatan nito sa East China Sea na nakapalibot sa pinagtatalo ng isla na tinatawag na Tokyo na Senkaku at tinawag na Beijing na Daioyu. Nagsampan ng protesta ang Japan laban sa Beijing noong biyernes, matapos pumasok ang apat na armado na Chinese Coast Guard vessel sa tubig na itinuturo ng Tokyo na teritoryo nito. Sinabi ng gobyerno na ang Japan na ito ang unang pagkakataon ng apat na sasakyang pandagat ng China na may dalang tila mga kanyon ay nakapasok sa teritoryong karagatan nito sa East China Sea na nakapalibot sa pinagtatalo ng isla na tinatawag ng Tokyo, Senkaku at tinatawag na Beijing at dayoyo. Isang posisyon upang sabihin kung anong intensyon ng panig Chino. Ngunit ang pagpasok ng mga sasakyang pandagat ng kabilang sa Coast Guard ng China sa teritoryo ay isang paglabag sa international na batas sinabi ni Chief Cabinet Secretary Yoshimasa Hayashi sa isang press conference. Sinabi ng Coast Guard ng China ng patrolya ito sa katubigan na may mga sasakyang pandagat na may mga dalang ang mga armas. Sinabi nito na mga patrol nito ay isang nakagawi ang aksyon upang pangalagaan ang soberanya, seguridad at mga karapatang pandagat at isang kinakailangang hakbang. Para sa mga kapayapaan at katatagan, gayon din upang kontrahin ang kamakailang mga kaganapan ng Japan, mga negatibong galaw. Pinapayuhan namin ang panig ng hapon na maging maingat sa mga salita at kilos nito. Napag-isipan ng sarili at itigil ang mga provoksyon, sabi ng Coast Guard ng China. At itinagdag ng papataasin nito ang itinatawag nitong mga pagsisikap sa pagpapatupad ng batas. Protesta sa pamamagitan ng mga diplomatikong channel na humihiling na mabilis na paglabas mula sa lugar sabi ni Hayashi. Ang apat na sasakyang pandagat ay nanatili sa lugar ng mahigit isang oras at umalis pagkaraan ng tanghali, Anya. Ang pangihimasok sa ating teritoryo ng katubigan ay labis na ikinalulungkot at hindi matitiis. Patuloy natin gagawin ang lahat at ating makakaya upang maging mapagbantay at subaybayan ang mga lugar na nakapaligid sa Sengkaku Island na may pagkakapurahan habang maihinahon at matatag na nakikitungo sa China, sabi ni Hayashi. Ang dalawang bansa ay paulit-ulit na nagaharap sa paligid ng na walang nakatirang mga isla na pinangangasiwa ng mga Hapones. Ang na ng China sa hukbong dagat ng Pilipinas ay tumataas din sa mga pinagtatalo ng lugar sa South China Sea. At yan po ang unang balita na mag-usap tayo by Vicky Osawa. Surirani, sa buhay ay hindi nawawala. balita na mag-usap tayo by Vicky Osawa. Japanese man fatally stabbed in Canada. Lalaking hapon, pinatay na sinaksak sa Canada. Kinilala ang Canadian Police noong Webes ang isang lalaking patay na sinaksak sa Vancouver noong madaling araw ng Miyerkules bilang 32 anyos na si Wataru Kaiguchi mula sa Japan. Kinumpirma ng Consulate General ng Japan sa Vancouver na si Kakiuchi na nakatira sa Burnaby sa mas malaking Vancouver ay isang Japanese national matapos maalerto ng pulisya ng pananaksak, makipag-ugnay ng Consul General sa kanyang pamilya. At yan po ang huling balita na mag-usap tayo eh, by Vicky Osawa. Chika Talk for Today Maha, dumaan sa intense 30-hour labor para sa kanyang baby. Ibinahagi ng first-time mom na si Maha Salvador ang kanyang delivery journey. Sa kanyang Instagram post, ikinuwento ni Maha ang kanyang mga pinagdaanan na intense 30-hour labors, 12 hours without epidulior, at 3 hours of pushing isang linggo matapos na ipinanganak si baby Maria. Ayon kay Maha, matapos siya mahawakan ng 10 minutes si baby Maria, ay bilan ng karoon ng emergency dahil sa uterine inversion. Tatlong OB-GYN, umano ang nandoon para kay Maha, lalo pat marami na walang bubos sa kanya at bumaba rin ang blood pressure nito. Wala na raw siyang lakas na mga oras na yon, kaya nagpatuloy lang kanya pagdarasal. Sa kabilaan niya ng challenging journey na ito, naging successful din ng lahat. Pinasalamatan niya ang kanyang hobby at sinabing everything is worth it sa kanyang baby. At yan ang Atten Chika Talk for today.